Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Nesh Secret File. Si Nesh na in love sa asawa ng kabit ng kanyang partner. Nagtiis sa pambababae na ginawa ng kanyang partner pero sa dulo ang pinili ng kanyang partner ay ang kabit nitong si Chuck. Dahil doon, nasaktan si Nesh ng sobra pero na-realize niya na dapat niyang pahalagahan at mahalin ang kanyang sarili kaya naman sinubukan niyang dumaan sa isang healing process. Tapos, di niya namamalayan na naikukwento niya na rin ito kay Jel na ex-husband ng kabit ng partner niya. Tapos yun, nagkain laban na sila. Kaya lang hindi raw weds na ngayon. Bakit? Kasi nga, mas priority syempre yung anak nasa poder na or baka iba na din talaga yung mga priorities nila. So, ayun, tinanggap na lang ni Nesh na may ibang babae talagang nakalaan para sa kanya. At para kay Nesh, ang kanyang goal na lang talaga is pagbutihin pa sa buhay nang sa gayon ay maibigay niya ang magandang buhay sa kanyang mga anak. Sinubukan pang bumalik ni Bal sa buhay niya. Sinubukan pang bumalik nung ex, in fairness. Ganun talaga. Kaya bumabalik kasi palpak yung pinalit. Charot with harot. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Joe Bird. Hi DJ Rocky, akala ko si Nesh na at si Jel na ang magkakatuluyan. Hindi pa pala. Pero ang mahalaga, maayos naman ang kanilang paghihiwalay at ang mahalaga ay nakabangon sila sa kanilang pagkakadapa. Shoutout po kay parang Marlon Loyola at Marjun Estorgio. Lalo na ang Bulacan Overdrive Grab drivers. Mabuhay po kayong lahat. Actually, akala ko rin sila na yung magkakatuluyan eh. Pero minsan talaga yung mga akala natin mali, di ba? Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Hell hath no fury like a woman scorned. Nesh, ramdam ko ang sakit ng niloko ng partner mong si Bal. Lalo na kay Jel, kay Cha. Pero worse yung kay Jel kasi nga nakita pa ng anak nila yung kabastusan nila. And for me, tama rin na hindi mo na natuloy ang sa inyo ni Jel. And focus na lang sa mga anak mo. Ito naman para kay Bal, Landinaw, karma later para sa inyo ni Cha. Yun lang. Eto pa sabi ni Tambay Love. Payo ko sa'yo, sender, buti na sabi ni ate na social worker. Ang payo nito, at dahil doon nagising siya, nagkaroon ng pag-asang bumangon uli para sa pamilya niya, especially sa mga anak na niya. Para sa dati niyang asawa na wala na, kalimutan na niya yun. Hindi naman siya nun mahal at hindi rin naman kasi sila pinili. Move on ka na, focus na sa anak mo. Malay mo, someday, maging kayo ni Jel. Hindi man ngayon, siguro pagdating ng panahon. Yun lamang po, happy Tuesday. Ingat po from Tambay Love. Maraming salamat, Tambay Love. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Louie. Shoutout po dito sa amin, DJ Rocky sa Bulacan. Nakikinig sa Secret Files. At ang masasabi namin sa Secret File ni ate girl Nesh, hi, talagang nga naman. Siguro bata pa kayo nung una ninyong ginawang karelasyon ang isa't isa. Stubborn pala etong si Bal.
na humaling ka naman sa kanya. At sa kagustuhan mo na hindi mawasak ang pamilya mo at ayaw mong matulad sa kinagisnan mong pamilya ay hindi mo siya sinukuan at umabot pa kayo ng 18 taon. Pero sana noon pa lang nung nakakita ka na ng signs na siya ay babaero, hiniwalayan mo na siya nang sa gayon na hindi na lumalim pa ang sugat at pagkawasak dyan sa puso mo. Pero nangyari na ang nangyari, all you need to do is to move forward. Yung mga ganyang tulad ni Bala, isang malaking red flag at hindi na dapat balik-balikan pa. So kudos to you for being so brave at sa pagiging strong independent woman mo na hindi na nagpatalo sa kanyang puso. Ay! Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat watching and listening from Bulacan. Thank you, Louie. Eto pa ang sabi ng ating kabisyo na si Shiro. DJ Rocky, mas maganda ka pa sa gabi. Ang masasabi ko lang sa ating sender ay try mo kong mahalin nang sa gayon ay matikman mo rin. Charot! With harot. Biro lang, darating din ang tamang lalaki para sa iyo. Ang mamahalin ka at mamahalin ang mga anak mo na parang kanya rin. Tama lang ang ginawa mo na hindi na pinansin possible, hayaan mo na siyang mamproblema sa kanyang buhay. Matagal na kanya kayong sinukuan at iniwan. Ikaw din. Sukuan at iwanan mo na siya. Iba na ang dapat focus mo ngayon. Yun lamang po from Shiro. Thank you so much, Shiro. Eto pa sabi ng ating kabisya na si Robert. May iba kasi na pagwala sa partner yung kasiyahan o kaligayahan na gusto nila, abay hahanapin sa iba. Focus ka na lang sa sarili at sa mga kung anong meron ka sa ngayon. Hi din po kay Charles Sancho at ang sabi niya rito ay, I'm so proud of you, sender. Natuto ka na sa pagluloko ng bal na yan. Oo, mahirap yang tanggapin sa una, pero what is 18 years compared to the rest of your life? Sabi nga ni TJ Rocky. Oo, may mga anak kayo, pero pahalagahan nyo ang mga sarili ninyo at ang mga anak ninyo. Mahirap, pero kayang-kaya. Eto namang si Bal, walang pananagutan. Ay, kung ako talaga dito kay Cha, hindi ko yan pinatulan. Pero wala, napasubo na kaya ayon, iniwan si Bal na walang malay. Mahirap mawala ng ama, pero mahirap pag ang ama ay walang ulo. Shout out po sa akin, DJ Rocky from Charles Sancho. Ano? Mahirap mawala ng ama pero mahirap pag walang ulo ang ama. Mahirap pag hindi ginagamit ng ama yung brains niya. Mahirap din talaga kapag ibang ulo yung ginamit niya, 'di ba? Maraming mabubuo doon. Yung iba, biyaya, yung iba, disgrasya. Charot! With harot. Anyway, para sa ating sender na si Nesh, gusto kong tumayo ngayon sa kinuupuan ko at mag-salute sa'yo. Pero dahil parang masakit pa rin yung tiyan ko at parang kapag tumayo ako may lalabas, hindi na lang. Ang baboy na host nyo, no? Charot to with harot. Hindi, kasi ang tindi naman kasi nitong secret file mo, Nesh. Ibang klase. Ang dami mong pinagdaanang pagsubok, ang dami mong tiniis na paghihirap dito sa iyong partner. 18 years is not a joke. 3 yung naging anak ninyo. Tapos, nung nagkahulihan na, pinatawad mo pa. Tas nagmakaawa ka pa. At sa bandang huli, hindi ikaw ang pinili. Napakasakit nun para sa isang taong gusto lang naman na mabuo ang kanyang pamilya. Na walang ibang ginagawa sa buhay kundi bigyan ng buo, kompleto ang kanyang mga anak. Buo at kompletong pamilya. Pero ano bang magagawa ng isang tao? Kung isang tao lang yung nagtatrabaho para mangyari yung pangarap na yun.
And it takes two to tango sa isang relasyon. Hindi lang dapat yung babae, yung humihila. Dapat pati yung lalaki humihila din. Nasa 10 hakbang niya papunta sa'yo, magbigay siya ng 5 para magtagpo kayo sa gitna. Yung nangyari, humakbang si Nesh papunta sa Valenzuela tapos iba yung nakita niya, diba? Iba na yung nakita. Caught in the act pa. Ang tindi. Nakakabaliw yun. At iba po ang epekto ng postpartum depression sa mga kakapanganak lamang. Minsan nga kahit ilang taon pa ang lumipas, nandun pa rin yun. At imbis na suportang makuha niya sa kanyang partner, hindi. Wala. Nga. Nandun sa kabit. Kaya nga itong si Nesh nakakabilib. Maging huwaran ka sana sa mga kababaihan na takot maging matapang. Na bumitiw sa isang relasyon na sila na lang ang humahawak. Dapat 2 nga kayong humahawak mag-asawa. Hindi po pwedeng isa lang. Kapag bumitiw na yung isa, hahabulin mo pa ba? Ihatid mo na lang sa huling hanto. Charot, darot. Oy, biro lang yun Ihatid mo na lang kung saan din siya masaya. Kung walang suporta ng naibibigay, ano pang silbi niya? Hindi na kailangan pang pag-aksayahan ng enerhiya yung mga ganong klaseng tao. Kaya tama ang ginawa ni Nesh na minahal niyang sarili, bumalik siya sa kanyang sarili, nag-exercise, nag-intermittent fasting, inayos ang sarili, nagbigay ng pagpapahalaga sa sarili nang sa gayon ay mas maging mapagmahal at maibigay niya yung pagmamahal na kinakailangan at alaga na kinakailangan ng kanyang mga anak. Di ba kapag punong-puno ka ng pagmamahal sa iyong sarili, ay mas nakapagbibigay ka ng pagmamahal sa iba. Puno ka, tapos dahil umaapaw yung meron ka, parang hindi naman yung sobra lang yung ibibigay mo sa iba, pero makapagbibigay ka, makapag-function ka ng mas maayos kapag may peace of mind ka. Yun At hindi na dapat maging marupok pa. Sabi ko nga kanina, kapag bumabalik, ibig sabihin palpak yung ipinalit. May mga taong hindi na dapat balikan pa dahil hindi na sila worth it balikan pa. Oo, pagdasal mo na lang sila, pero yung samahan pa sila sa hirap na pinagdaraanan nila, hindi na. Dahil may mas mga importanteng tao ka na dapat pagtuunan ng pansin. At yun ay ang mga anak mo. Sabi nga nung panganay ni Nesh kanina, okay lang kahit wala naman yung daddy. Bakit? Kasi nararamdaman po ng mga bata yun. Aanhin nga naman nila ang isang kumpletong pamilya kung hindi naman talaga tunay na masaya. What is complete family? If you'll compare it to a happy family. Hindi po lahat ng kumpleto ang pamilya ay ibig sabihin masaya na ang pamilya. Yung iba kung sino pa nga yung mga kumpleto yung pamilya, kumpleto yung members of the family, ang gulo-gulo pa nila. May mga pinag-aawayan yung mga yan. Lupa sa pasulang kasi sa amin. Yung lupa, ari-arian, mga damit, mga bayarin, mga inutang na hindi na binayaran ng mga kamag-anak. Sabi, mga ninakaw yan. Nag-aaway-away. Yung iba, di ba, pangangabit yan. Tatay na narcissistic. Iniisip lang yung sarili. So yun, hindi porke nagsasama kayo sa iisang bahay, kompleto kayo sa pamilya, ibig sabihin masaya na kayo. Tapos, may iba naman na kahit hindi sila kumpleto sa pamilya, sabihin na natin, not all members of the family ay present. Pero masaya sila. Meron silang harmonious relationship. Bakit?
Kasi, nandun yung pagmamahal, nandun yung respeto sa isa't isa. Nandun yung pag-aalaga sa isa't isa. Lagyan mo ng isang toxic na tao yun, ay, para lang yung kamatis. Maglagay ka ng nabubulok na kamatis, lahat kayo parang biglang mabubulok na. Huwag niyong hahayaan ng isang toxic na tao ay mamayani sa loob ng tahanan ninyo. You don't want your children to grow dun sa mga ganong klaseng tao. Anyway, Nesh, nakakabilib ka. Sana magsilbi kang huwaran sa mga kababaihan na nandun ang takot na makipaghiwalay sa kanilang asawa na hindi naman na sila ang pinipiling. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Nesh Secret File.